Hi guys, welcome to my channel. It's me again, RV, and for today's video, we're going to talk about how I was able to earn 100,000 pesos in less than 1 year as a call center agent. So kung nanonood kayo ng mga vlog ko, you've seen in my previous videos that I used to vlog about Amazon kasi I used to work as a call center associate sa Amazon. So maraming nag-iisip or nagtatanong if that is possible na yung isang call center agent magkaroon ng 100,000 before a year or in less than 1 year. Actually, it is doable, like in my case. So, simulan natin. Ano nga ba yung mga monthly expenses mo? Well, for me, nung nagko-call center ako, syempre yung food. At sabihin natin, actually, spontaneous naman ako. Wala naman akong like structure kung magkano dapat yung gagastusin ko like sa food, pamasahe, which is the basics when you are going to work, right? So sa food siguro ay nakakaano ako ng mga 150 per day. Hindi ko yun na ma-maximize, usually below that actually, but it depends. Sometimes over that, sometimes less than that. And then, pag sa fare naman, so galing akong Bacoor to Pasay, kung saan yung Amazon sa Mawas. So, I think that was 2050 times 2. So, that would be 70. Kasi 50 pag nagbaban. Although, pag nag-jeep naman, I think it's only 30. So, pag halimbawa nagbaban siya, 70 times 2, kasi balikan, 140. So, ganun na lang. 140 sa fare. Tapos, pag yung sa ano naman, sa bahay, I don't pay anything kasi I live with my family. Yung siblings ko na bahala doon. Yung sa akin, nung nandun pa ako, nagbabayad lang ako ng kuryente. And hindi ko na masyado maalala kung magkano kuryente, pero if I remember it correctly, mga 2,000 to 4,000, mga ganong range. Malaki na actually yung 4,000. So sabihin natin, mga 3,000 yung naano ko sa kuryente. But usually less than that. Tapos minsan ako din sa tubig, depende lang kung kailangan na, sometimes urgent, tapos ako yung meron, so ako yung kailangan magbayad na lang. Or minsan din sa tubig, kasi hindi kami nainom sa gripo, yung mga pakonti-konting mga water cans, binibiling tubig, yun. Aside from that, wala naman kasi hindi naman ako magala pag weekend. Usually sa bahay lang ako. Personal things, more on buying things lang ako online. So, nung nasa Amazon pa ako, I earned 20,000 monthly. Pero nung nagsimula ako doon, it's actually less than 20,000. So, yung napansin ko, hindi ko naman siya sinasadya, pero may natatabi ako mga more or less 10 or kalahati. It depends. Kasi may mga times na madami akong binibili. Kasi mahilig din ako magabang sa mga sales, especially Shopee and Lazada. So, minsan, wala masyadong natitira. But, I was able to actually earn 100k kasi ano naman ako kumbaga may control ako sa mga inaano ko, sa mga binibili ko, usually yung mga mura lang din. So, sabihin natin na kung sa food nga, 150, wait lang. Spontaneous lang tayo, ayoko mag-edit kasi matagal ako mag-edit, nakakatamad. Sometimes nag-edit ako ng vlog more than 1 week, isang vlog lang. So, halimbawa, 150 yung sa food nga kanina, times 5. Times 4. So, mga 3,000 siya per month. Actually, hindi lang. Kasi hindi lang naman 20 days yung sa isang month. Sometimes more than usually, like 22 days. Pero hindi ko naman maximize din yung 150 sa isang araw. So, 3,000 na yan sa food. Ngayon, pagdating sa fare, so 70, round trip, 140. 140 times 5. Times 5 times 4. To 8. So, mga ano na siya. Sabihin natin, 2,800 plus 3,000. So, ano na siya.
mga 5,800 na siya, no? Pero usually hindi rin ako naabot sa ganitong amount kasi hindi naman akong van talaga lagi. Jeep nga eh kasi minsan madalas yung jeep. So, ano daw? Minsan na nga madalas pa. Okay. So, ayun, 5,800. Tapos sabihin natin yung sa bahay nga, sa kuryente is mga 3,000. So, 5,800 plus 3,000. So, ibig sabihin, 8,800. So, bale, dun sa 10,000, meron na lang akong natirang 1,200 to spare para sa mga personal ko, mga iba-ibang bagay lang. So, yun. Basically, malinis na dun yung 10K or kalahati ng sahod ko. At yung 1,200, actually, madami din siyang nagagamit ko siya sa maraming bagay din. So, usually, hindi lang 1, 2. More than that actually. At kinukuha ko yun sa ibang mga, pag hindi ko halimbawa na ma-maximize yung gastos ko sa food or sa fare, ganyan. Kasi, yung sa personal ko sa spare, sometimes, halimbawa nag-order din ako ng pagkain sa breakfast, food panda, grab food, ganyan. Tapos minsan nag-order din ako pagka weekend ng food panda or grab food, ganyan. Tapos minsan din, pag sa call center, nalabas kayo tapos kumakain. Also, minsan lang naman yun mangyari. Like, nung nagsasangyup kami, syempre, mahal din yun per person. Magkano babayaran mo. So, doon, naggamit ko din yun. Pero usually, yung halimbawa, pag may spare ako, hindi lang siya 1 to ha. Like, more than actually. Kasi, minsan, pag halimbawa, sale sa mga malls, namimili ako ng parang damit ng gustuhan ko, or sometimes online, order ng sapatos, ganyan. Tapos, pero usually Lazada tsaka Shopee, yun. Mga cosmetics, gadgets, like earbuds, microphone, kapati yung microphone condenser, yung mga ina-unbox ko sa vlog ko, yun, mga dun yun order. Tapos, yung mga pang-vlog ko, like ring light, phone, tapos GoPro, tapos yung accessories kasi iba pa yun. So, lahat din yun galing doon. So, minsan, hindi talaga ako naka 10K na savings, depende kung anong buwan. So, more or less, ganun lang. Tapos, minsan, sa work, nag-ano din kami, nag-Starbucks at tulad nung nasa Amazon ba ako, yung mga in-interview ko for my vlog dati, most of them ay nililibre ko sila ng Starbucks yun. Starbucks kami, ganun. But, usually, hindi talaga ako nakakaabot ng 10K. Kasi if ever 10K talaga malinis every month, then by the 10th month, like in October, so that would be already 100,000. Pero nakaabot ako ng 100,000 before 1 year kasi on the 11th month, like in November, pag November, aside from the sahod mo, they give you the 13th month, right? So ayun, nakaabot ako ng 100,000, actually more, maybe 103,000 kasi nga yung mga save ko naiipon lang siya. So ayun, nakakatuwa lang kasi yung naipon ko na yon, nagamit ko pag-apply ng visa, ganyan, yun yung ginamit ko nung nag-apply akong papunta na dito sa Europe. Yung pera na yon, it gives you the opportunity to do something na hindi mo kaya nung wala kang ganong ipon. Alam mo yon, i-travel junkie ako. Gusto ko yung masyadong na pupuntahan kung saan yung maganda or kung saan ko gusto, ganyan. So, doon ko yun sa pag-travel. Pero, ayun na nga, I was able to save 100K in less than 12 months. And if you are also like me, call center agent ka ngayon, you can also do that. Although the difference is that with me kasi, kumbaga, hindi ako masyadong magastos. Siguro hindi rin ako nahirapan dun kasi meron na akong habit na ganun. Takot ako gumastos. Siguro kasi naranasan ko dati yung mawalan, ang pangit ng feeling. Kaya takot ako na parang kahit 10 pesos wala na, nakakatakot yung ganun. So ayoko ng ganun. So yun, I think it all boils down to having control.
So, ako, as much as I don't need something, I don't buy it. Well, kung meron naman akong madaming extra, pwede. Pero kung hindi ko masyadong, no, wag na. Tapos wala din akong barkada, so hindi ako yung tipo na palalabas kada weekend, ganyan. I think yung mga friends or tao nung nakausap ko nung nasa Amazon pa ako, mga less than 10 lang. Konti lang sila. Bihira lang kami lumabas, ganyan. Tapos, ayun, basically, you just have to, wag ka lang masyadong magastos sa mga bagay na pwede mo naman hindi pagkagastusan. Yun din yung pangit. Halimbawa sa side ko, hindi ko nabibili yung gusto ko kung kailan ko gusto. I mean like, hindi ko natitikman yung pagkain na gusto ko kung kailan ko gusto. Hindi ako makapag-Starbucks kung kailan ko gusto. Hindi ko kaya yun araw-araw. Hindi. So, ayun lang. If you haven't already, please subscribe to my channel for future videos and I hope to see you soon again. Arrivederci. Ciao!